Sawa ka na ba sa pagiging mataba? At gusto mong pumayat man lang minsan? Simple lang ang iyong gagawin. Kumuha ka lang ng Silver Swan na sukang puti at Silver Swan na soy sauce sa kanin. No. Isawsaw mo siya sa kanin. Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. At saka mo kakainin. Kumain ka nito 3 beses sa isang araw. Di ko maintindihan ang lasa.